Inukun mangarak gusmudang ay alam na kukin wow na wala kanubidin lawang dito ay amdigungat iyarin marinaw bakano karutin ikano katekawi iyugi isubangkit bapakataling iya inarano pawali ipalilalilang ikuway narampanasan uwisa ikaduwinayak ialalag rano-rano kutawag pagpalipat pagkarawatan niyan ito na dinidang gawaw tiga ka na sa paganim adilaw inusak na mapaidagan ada na pagkakatan mami pong ginaw o sa tungatang kirim wala na makatalikod na upa makasarong namataidak nadamdong mo sa kanan kasilin sa bibig mayara wakong kadena iniguna kong kadena namat kaida kami linipatan akong Ayaw kita sa inamang lagi na pangpusak na sa lingipatan